Online sa hotline. Online sa hotline. Baloon ta paagi mismo kay Regional Director sang Dolly. We have Attorney Sixto Popoy Rodriguez Jr. on the line. Attorney, good morning po. Welcome sa Aksyon Radio Bacolod. Good morning po at magandang umaga sa lahat ng inyo na pag-itinit sa Wi-Fi. Salamat po sa panahon, Attorney. Sorry po sa I know you were on your travel now at sir, i-check ko lang ano nakahanda yung Dolly in terms of monitoring sa compliance at implementation. Bukas na po yan. Bukas na ano na po yan, no? Sunday, June 5. Yes sir, effective tomorrow ang effectivity ng ating with order at inaasahan po na lahat ng employer will comply with the minimum wage po. Aha. And tomorrow po, meron na ho tayong mga team na automatically will be monitoring in terms of compliance po, Attorney? Hindi naman agad, no? We give them time to comply with it. And monitor natin yan through routine inspection ng ating inspectors. But siguro, bigyan natin sila ng panahon to comply with it. Yes. And pending doon po sa NWPC, yung naging appeal po ng mga negosyante, wala pa hong update doon at panibagong ipinalabas na desisyon ho ang NWPC. As of now, ang function lang ng aming regional office, especially yung RTWPB Region 6, ay ministerial lang po yung aming pag-receive ng kanilang notice of appeal at yun ang appeal nila ay tinurward namin sa NWP for them to act on it within a period of time. At wala pa naman silang desisyon tungkol sa apila ng mga employers, interested employers po. Yes, sir. So, pending ang appeal at tuloy-tuloy na ho ito bukas. Pero, sir, sa ngayon ho, wala hong nag-file ng exemption sa office po ninyo at kung mayroon man, saan ho pwede ito sila mag-file po ng exemption? Wala pa naman kami na-receive ng petition for exemption at yan ay dapat sinafile sa regional office ng RTWPB. Okay. So finally po, Director, ano ho ang inyong advisory, ano ho ang inyong mensahe sa lahat ng ating mga trabahador sa pribado ng sektor sa buong Region 6 po? Sa lahat ng manggagawang Pilipino, ayan po ang aming nagawa sa kanilang petisyon at national at karoon ng proper wage order. At ito naman ay dapat ipatupad ng bawat employers dito sa Region 6 effective tomorrow at inaasahan namin yung pagpapatupad ng new minimum wage in the region po. On that note, Attorney Rodriguez, Director, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Ingat po palagi. Maraming salamat din po sa oportunidad at mabuhay po kayo. Good morning. Action Hotline. Ang Regional Director sa